Yang. Una ko sa live sa. Buhay. Punta mo na ka ng taon mo. Hi! Hi. Please Mamukbang like and kami. subscribe. Bang kami. Nay. Please like and subscribe. Why subscribe? Hindi na. Bop. Bop. Bubop. Unang dessert. Paluto sa Iloilo fish pork. Paluto. No, 68 buwa ka bilog na naman na oh. Naka-price, naka-ano naman sila. Sa expiration niya, basi sila. Hindi lang na pumili ako expired. Ari? Hindi man. Why? Ha? Ging ay patyanay at pat maging mami mo ko ni kaging. Kay kamo wala na duwa na gaano. Duwa ka mo. Pasanay mo break dali lang. Hindi ko connect. Eh ga connect so. Wala, hindi sa connect. Buwas sa mic mo. Ah, okay. Wait. Lata lang. Ling. Ling. Expose sa nembiyot he. Live. Imo yung bibot yung dito. Sama lang ka-connect yun. Asol. May nang tuwap early ngo. Kainan sa fishboard ako. Sama lang ka-connect sa. Sige kay nani mo ga kay ako mukbang di. Net yung. Dula. Ako balo ko may load pa niya. Ako mo sa bigat pa niya lang. Tanong ko ng load mo. Ay di saling le. Tanong ko ng load mo. Mas lang yan. Di gaga dua kasi pinta gaya gani kapag silang ano kinitawgan. Sige ko bulik ya sila. Kasi aning mo. Di pambang ex mo. Number 9. Nakay mapokus to sa Iloilo fish pork. Namin naman My wife, black ka nga hilo, ma. Damo to. Mang nahi kami, boss. Manahe na Ano naman. naman, tapos Manahe na naman. Puro lang. practice ko tapos. Hindi na. May maglaba ka din sa ano? Ano? Bas on gid? Oh. Bilang trapo-trapo? Hindi lang trapo-trapo. Kasi makakas ba lang yan, no? Say hi to my live. Hi, live. Hi, live. Welcome to my vlog. Hi, live na. Honor. Ason. Oh, hi, live. Welcome to my vlog. Hi. Arya, mo sponsor. Tama na na. Hindi pwede. Hindi na pwede. Ano? Eh, hindi pwede. Nasinggit ko sa'yo, no? Sige ah. Hi, live, guys. Food to arrive. We have to serve. Ano ganun na
dyan, mo dessert dyan. Brazos, Rasos. And the tart. Ubus ng card. Hi, owner. Oh, Hi, braso. Kulay. Hi, Neil. Justin. Hi. Hi. Okay ka lang? Kaon ka? Dahil kipon daga. Yung ganti na. Shout out kay Rock Gamer. Thank you. Di sa kasulod. Tiya kung gano'n man kadula-dula. Ano man? Awa, ayan. Hindi ko check. Kanjo yung ako. Connecting mo ay kung anong internet. Wing, gano'n ka? Nagtawada na yun. Ikaw man eh, brother. Kaon man eh. Ay, nga wifi. Nga wifi. Wifi kung di patay ah. Ano dapat daw? Napatay ka dyan? Yung patay mo eh. Ah, gali. Hindi mo connecting. At sanay. Dasig lang. At sanay dasig. O ayan. Eh, Ara na yung patay ah. hindi na ko magano. Wala na ko internet. Naka-on. Doon ko ulam sang stream ng hotspot mo din. Ulam hotspot mo. Ara, yung patay mo maway na nagbalik ko. Ako lang patay ah. Yung patay mo. Why na po udapon nga no? Udapon stream. Password mo dyan di. Ano nga alam ni man? Ara, balik na. Ano nga alam sa imo count nung? Ano nga alam sa unit mo? Ara na nakita mo na ba? Ay, man. Uy, kamalan lang iya. Di nga ano. May yung ngalan sa unit ng Jinjin Lawa ay na iya password lang. Buka ba rin? Hindi maalam. Nangihi. Hindi mo ito mag-connect. Ano ba? Sa hapon na. Galaxy A03. Galaxy. Marami ang password. Oh. Bot. Nung lama ko na unit mo nung Wow, patay naman. wala ka rin connecting. Sila yung wala. Okay, manis. Wala na sa akin pag-usay. Hina na lang dito nga. Sa upon mo hina. Wala. Ako na wala magawa na nagbalik naman. Dula.
Ano niya? Hindi connecting. Ako kan text. Ano siya? Oh, pare bro. Uy, 20% na lang ko. Balik ka lang sa piyak ko. Dito mo ng piyak. Now, nakita ko may message din. Kaya ako ito. Last place? Last goes? Oh, hi, si boss. Oh. Ang pumaya gina, naka-block. Sabi nagbalik naman sa trip. Ikaw ay kung hindi ako paano ka halos kayo ko. Ang logi, bagong lang ito. Ha? Nakabog. Dapat kaya pang yung bye-bye. Ha? Yung bye-bye. Ang baby. Kung nakatakat hindi isang pangakat, ito gatabog sila. Dogi na tuyo. Na kuya gana. Natuloy. Pugi naman. Gasakay ko kagina sa jet. Alon sa city. Handod pa dito kay Gwen. Handod sa sila. Tuyo nang ito. Ang new bag ni Madam Cloud. 21 mo na naman. New bag. Original from Bishu. Bishu. Gali. Balis ka rin mo, Gwen. Dapat katubang pa mo na balik ko. Hari din niya katubang balik ko do. Oo, ang yapat. Ang tontong niya, no? Kita, no? Nagpila na dyan bayad per meal dyan. Para ba mga drink na So, dami itong mangyayari. Yung bukaw. Kamay lang tipid ko kabibo. Ito nga. Why you internet? Ako na sa kaluoy, aragi ako. Ika? Dahil load Sabi ko, mo nag-expire. Win, ka, no? Yung mga karatanting, tragalan daw. Tuktok yung mga, hindi ko boba. Ang imo status, hindi ko bobahan, dapat ang tiin. May tali ng Balaklang. Kaya ako ito kakadyo sa Balaklang. Punta. Yung Balaklang, ito ng gamo. Tapos kagad. Oy. Yawang ko. Kuntiin ko. Bakagaan siya, yawang ito. Dumdama ko. Natin yan. Ikuan na bilong-bilong. Nakita niyo, isda nga pang iskabit sila. Iskabit sila. May lianan lang. Masama ko rin lang ito. So, yung abo, duway abo, no? Mga abo. Ito, mga gayos ka dito. Yung namin na, yung galing yan, no? Sige, ikaw na istorya na. Ano pag Kamalaan. tag Kamalaan. Kamang pa. Kambal. ano pa yung paluto mo ako? Masog ba? Pagpal. Hindi yeah, kaya vlog. Pangdita mo. Kaya din na. Connect ko lang. Hindi na magpachayat. Why hindi maano? Tamang na rin ba? Hindi ako na. Ano pa ba? Itong ka na na. Nana ko din sa uray. Ayaw.
late ang mga sa phone, waiting for the foods to arrive. Pero magluto, paluto sa Iloilo Fish Port Seafoods. Magluto, paluto. Sige, nalagyan. Pangab mo yan. Wala. May connecting ka man dyan po. Budula. Dire sa signal. Ano? Signal dire. Nakon mo. Nabalik dali ka. Ay, pati. Buwan na lang ng rice. Pwede naman magwa na. Yan, rice. Namin sa cooler. Sa cooler. Sa termo. Ano? Ako na. Sandok. Wala ko may nakita nga sandok ko mo lang. Papa, ulam me pa. Ulam ko na ga. Lubat na. Hindi pa man. Nag-i-pinto. Ako na. Ay, nakamasmin.